Yan, good day mga katupa. JR here, the shifting gear, and welcome to my channel mga katupa. Ngayon po, kumusta pong lahat mga katupa? Pasensya na po kayo, medyo natagalan ang ating pag-upload dahil nga po sa binabang protocol. Medyo naghigpit po ngayon mga katupa dito sa aming bayan, kaya may mga time na hindi po kami pwedeng lumabas. So ngayon po, pwede na po dahil under GCQ po. Kaya ngayon po mga katupa, samahan nyo po kami. May papasyalan po tayo ngayon. Nakita ko po na magandang view, magandang mag-unwind dahil po sa puyat na magkakasunod. Yung 3 gabi na hindi kami masyadong nakatulog dahil may mga tinapos pong report si Boss Madam. Kailangan din pong paminsan-minsan mag-unwind po tayo mga katupa. Parating wag pong parating trabaho ang ginagawa nyo. Minsan maglaan din po kayo ng time para magbigay ng magpahinga mga katupa at mag-unwind, mag-relax. Kaya ngayon pupunta po tayo sa isang place dito sa bayan ng San Fabian. Dito ko na po inumpisan mga katupa kasi kanina po medyo makulimlim at umaambon po, kaya hindi ko muna po hindi ko pa po inon yung ating camera. Salamat sa Diyos at hindi po umuulan dito, maaraw ng konti, kaya samantalahin po natin yung pagpunta po doon sa place na pupuntahan natin sa hapong ito. So yung pangalan po nung place na pupuntahan po natin mga katupa ay tinatawag po nilang Sunset Hill Cafe dito sa bayan ng San Fabian. Actually hindi ko dala yung hindi kami nakapag Google Map ngayon, pero nakuha ko po yung address, kaya magtatanong po tayo mamaya mga katupa kung saang part po yung place na yon. Kaya samahan nyo po kaming muli mga katupa sa ating pamamasyal. Sana po pagdating natin doon may available po sa place, makapasok po tayo at syempre po makakain na rin, matry po yung kanilang coffee kasi nakita ko po doon mukhang masarap yung kape. Alam nyo naman po, ang inyo pong katupa, inyo pong lingkod ay mahilig magkape. Kaya yun po, tanong-tanong na lang po natin dito kung saang part yung papuntang Sunset Hill Cafe. Sana wag tayong lumampas. Pakyat po kasi tayo sa medyo bulubunduking lugar mga mga katupa. Akyat po tayo doon. Sabi po tanaw daw po yung dagat pag nasa taas po tayo ng place na yon. Napakaganda daw po ng ambience at maganda daw po yung place, at higit sa lahat masarap daw yung pagkain at kape. Kaya subukan natin mamaya, sana makapasok po tayo kasi parati daw pong loaded yung place mga katupa. At ang gamit po pala natin ngayon mga katupa, Honda Beat po ng aking hipag. Hindi po natin ginamit si Tarsier. Magtanong po tayo dito mga katupa. Pusing na man tepat. Inerja may barangay Tiblong. Ay papasok din. Way din po ng papuntang Inmalog po. Tapos ang way po nung dire-diretso lang po ba o kakaliwa kami? Ay pero dito ang daan po. Thank you po. Dito daw po ang daan mga katupa. Hindi daw po kabisado ni Bossing. Kaya nariman tepat. Inerjay yan, barangay Tiblong. Ay di mad highway lamang kaya atse. Tapos paloob na lamang Pakawanan. Basta lagpas na Asinan. Alakan Road kanday. Hindi, Sunset Hill, may cafeteria ya Sunset Hill. Alakan Road kanto Tiblong. Pero ang kapoy dalan dyan pa unlad Tiblong awat eh. Di man awa. Sunset Hill, Aliwan Resort at singa cafe. Oo.
Balulabat. Basta di man lagpas na asinan, Alakan Road laman. Alakan lang. Sige. Sige, Che, thank you. Ito po tangkala. Yun nga po mga katupa. Hindi nga po kabisado nung una yung pupuntahan natin. Salamat na lang po at ini-sketch po tayo. Ibang way po pala ito mga katupa. Wala tayong ways mga katupa. Wala kasing lagayan ng cellphone dito, kaya hindi natin makita yung mapa po. Hihirit pa. Kaya magtatanong-tanong na lang po tayo. May thrill po pag ganito, yung magtatanong-tanong tayo. Madang nayari man tapat. Energia may Sunset Hills. Sunset Hills Cafe. Barangay Tiblong. Alakan Road kanto Tiblong. Palo. Patagoy ko no. Patagoy. Ata na yung sili na may Oh, coffee. coffee din. Ata na yung sili. Wala na lang yung pauman ngayon. At pauman. Pauman lang. Diret. Basta yan may tatdangan dya. Diyan tagay la. Yeah. Thank you madam ah. Thank you po. Yun nga po mga katupa. Kapag tanong po tayo, malapit-lapit na raw po sa akyatan. Malapit na raw po dito. Basta sabi ni Manang, doon daw, doon. Tapos ganun. Puro kaliwa kung ganun. Nari man tapat energy may ano, Sunset Hills Cafe. Sunset Hills Cafe tay. Sunset. Hills Cafe. Dad Tiblong ko no. Di ba tagoy, di ba kapag manangin di ba na yun? Aliwan ay kuya, mames nitong landaban na eh. O di ba kalasukugan. Wala may duwaran dalan dan. May pakaliwa kayo noon para po pakawigi. Pakawigi kuya. Mama, si pati ko man dati tampada. Pero singer la kuya. Tampada ay kabutan ka tuya ya dinan. Sige kuya. Thank you kuya. Yun nga po, lumampas tayo ng konti. Doon. Naalala ko po noon nung nagtatrabaho pa po ako sa Pampanga. Nasa remittance company po kami. Ano po ako? Office staff. Pero one time po kinulang ng delivery man. Kaya napilitan pong mag-back ride po ako sa mga rider po noon. Ganito rin po ang senaryo mga katupa. Magtatanong-tanong kung saan yung place, lalo na pag hindi kabisado yung kliyente po noon. Nahahanap din naman po. Basta ang susi mga katupa, pag naghahanap kayo ng place, yung malakas ang loob yung magtanong sa mga tao, lalo na po sa mga kadalasan sa mga nagtitinda, sa mga tricycle driver, kasi sila po yung rumorota doon, kaya kabisado po nila yung mga lugar. Kaya salamat po sa inyo sa mga napagtanungan po namin. Thank you so much po sa inyo at tinutulungan nyo po kami para mahanap yung place na pupuntahan po namin. Sabi po diretso lang daw po dito. Masarap ding mag-ano dito mga katupa, mag-bike. Kaya sa mga biker po dyan, mga kapadyak, pwede kayo dito. Tingnan nyo yung kalsada, ang ganda oh. Pang mountain bike talaga, pang akyatan. Yahoo! Yes, akyatan nga. Yan, umaambon na mga katupa. Pero ang ganda ng kalsada dito, makipot nga lang. Yan po, kung makikita nyo, masarap magbike dito ng mountain bike. Tapos pag pauwi ka na, pa downhill oh. Etsedya may paunlad Sunset Hill.
Ay, sige po. Thank you po. Yan, dito na po tayo sa Sunset Hill Cafe. Nahanap din po natin mga katupa. Ayan po mga katupa, narito na po tayo sa Sunset Hill Cafe. Ito po ang unang bubungad po sa inyo mga katupa. Napakaganda po ng place at totoo pong marerelax kayo dahil dagat po yung makikita nyo habang kumakain po. Dito po yung entrance. Ito po mga katupa, kalusulukuyan pong tuloy-tuloy pa rin po yung construction po nila dahil ini-improve pa po yun nga po, inuunti-unti daw po ng management. Yan po, inuuna po nila yung parking lot, and then ito daw po may mga susunod pa pong mga cottages at kitchen, mag-i-extend daw po sila mga katupa. So ayan po, pababa po tayo. Yung area po nila, estimated ko po nasa more or less mga 500 plus square meter lang po, pero maganda po kasi yung view. Sir, okay lang ma-interview kayo. Yan po, nandyan si Sir po, yung may-ari po ng ano po? Sister-in-law ko yung may-ari. Ay, sister-in-law po ng may-ari. Sila po yung nagmamanage dito mga katupa. Yan po si Sir, tanungin po natin kung ano po yung mga aabangan po natin sa dyan yung may may additional kami dito magiging plan 6 to 7 cottage. Tapos may mga additional pa na kubo hut. Tapos soon to be baka mayroon pa kaming 2 buildings itatayo. It depends na lang sa sa sister-in-law ko. Thank you sir. Ano yung pangalan niyo sir? Michael po. Shout out po kay Sir Michael. Pag ano sir, hanapin niyo po si sir. May mga tanong po kayo. Okay, thank you sir. Okay po. Bali nandyan po yung anak ng sister-in-law ko. Yung nasa bar sa kayo nandito sa counter. Sige, thank you sir. Si Ses saka si Sky. Ses at saka Sky po. Thank you sir. Yan po mga katupa, makikita nyo po may mga ginagawa po silang mga structure pa po. Yan daw po yung magiging kitchen. Okay lang yun dun para ma-exercise ito. Yan po yung CR, yung restroom mga katupa. Dito po yung counter sa right side. Yan po. Bali sa ngayon po mga katupa, konti pa lang po yung cottage po nila. Yan po yung counter ng food at doon po yung coffee shop mga katupa. Mayroon din po mga tables dito. Yan po. Yan po yung mga rest house po nila. Nipa hut po mga katupa. Nakaano sa bamboo. Ang ganda po ng ambience dito mga katupa, nakaka-relax. Lalo na po pag hapon. Ngayon po kasi nataon na umuulan. Yan po, may kasama pa tayong kalansay. Yan po mga katupa. Ito po yung coffee shop. Yan po yung kitchen nila. Yung sa food. Punta po tayo mga katupa sa may tabing dagat. Papakita ko po sa inyo kung ano pong itsura. Yan, busog na si Boss Madam. Busog na si Boss Madam mga katupa. Kumain na. Yun. Ito po yung pamatay na view dito mga katupa. Yan po. Tapas ko lang po.
G900 oh. Pero walang tahimik. Hindi pa naka full exhaust eh. Ayan nga po mga katupa, sa sobrang enjoy namin sa place, inaabot na po kami ng magtatakip silim mga katupa. Nag-enjoy po kami na mag picture taking dahil napakaganda po ng view. Yun po mga katupa, salamat pong muli sa patuloy na pagsubaybay po ninyo sa ating channel. At sana po nagustuhan po ninyo yung video po na aming pinakita, yung ating content or vlog po ngayon. At sa mga nagtatanong po kung saan po yung address, ayan po, ipopost ko po dyan sa screen kung saan po yung exact address nung Sunset Hill Cafe. At yun nga po, tulad ng sinabi ko po kanina at sinabi ni boss kanina, na marami pa po silang mga plano na mga structure na itatayo po doon. At eventually po sa mga susunod na mga buwan siguro, papasyal po tayo muli doon mga katupa, pag in-update po tayo sa mga latest na improvement ng place po. Ayan po, maraming salamat pong muli sa mga katupa po na patuloy na sumusuporta po sa atin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga katupa po dyan na hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like and share po sa ating channel at sa ating Facebook page. Marami pong salamat muli at lagi po ninyong tatandaan sa bawat pagbiyahe po natin, mag-ingat po tayo parate at kung saan man po tayo naroroon mga katupa, keep safe po always mga katupa. At yung parati pong bilin natin na pray first before you ride. Hanggang dito na lamang po mga katupa. Maraming salamat po. God bless. Paalam.